Hello guys, good morning. Ito po yung kaibigan Orly Carlicot. Ngayong umaga, ipakita ko sa inyo paano tanggalin ang spare tires ng ating Chevrolet Trailblazer. So first, looking natin kung saan yung entry, paano saan ito. So this is Trailblazer 2016. So dito siya, ito yung map niya, dito yan, yan siya. So ito ay ano lang siya, parang rectangle shape na sakit siya. So tingnan natin sa ating kilid, may mga tools tayo dyan na hanapin natin ang tools, as basic tools lang ito, and usually it is with your unit na dito siya. Dati nagtatanong ako anong purpose nito. Now I know. So ito lang yung tools na gamitin natin, kasama yan sa sa pagbili nyo ng sasakyan. Tapos I think hindi ako na satisfied dito, pero dahil sa design ito para sa pagbukas ng ng kanyang spare tires, gamitin natin. Actually ito yung ginagamit ko, heavy duty siya. Yan, ito yung ginagamit ko sa aking lumang sasakyan. So ayan, so ito siya, pasukin sa loob. Yan, pwede rin ito, which sa aming pareho lang naman to, identical lang siya. So pasok natin yan doon sa loob, pasok natin yan sa loob, diba? Meron na siyang tension. Tapos ang question is, ang tanong ko, saan yung nito? Siguro ang nangyari ng yung previous owner, pinabayaan lang niya. Meron pa siguro isa nito, pero magawa natin ang paraan. So itong gawin natin guys, dahil ito ay hindi pwede, kailangan ipasok to. Kaso lang wala siyang ganyan. So gawin natin, pasok natin to, diba nakapasok to. Natin, ganan siya. Yan, diba? Pwede na natin. Ayun siya, ikot na natin. Yan, ikot na yan. So ayun, nararamdaman ko kung bumababa na yung ang gulong. Tanggal na yan siya guys, simple lang. Ano siya, ay doon siya sa baba, tulak. Yan, diba? Wala na siya. So another one gawin natin ay gamitin natin ito na siya. Anong purpose nito guys? Sa cable na yan, mayroon siyang cable na parang pataas, mayroon na siyang extra cable. Yan.
So free na siya. Yan. Free na siya. Diba? Ngayon, sa pagbalik naman ng ano, na kanyang spare tires, do the reverse na tires. Ang natin gawin ay same, reverse lang siya. Ayan, pasok natin ito, tapos of course ikita natin yung ano, yung kanyang nut para sa ano, sa safety ano niya, safety cable niya. Kasi ang purpose nitong safety cable na ito, in case na ano siya, matatanggal ito, in case na mababagsak ito yung sasalo sa kanya, ihilahin niya tong gulong na to palayo sa sasakyan at hindi siya ano, yun nga, ang haba ito, layo, hindi siya makaabala sa ibang ano, sa ibang sasakyan na ano. Kasi pag nabagsak ito, tsaka pag wala sa sasakyan, lilipad yan, delikado yan. Balik natin to, higpitan natin konti. Huwag masyadong higpit. Importante na pag hindi na siya matanggal, hindi madali siyang tanggalin. Yun. Saan siya? Pag ma-upcat siya, yung mabigat-bigat siya konti kasi hinihila na siya ng ano, may hinihila na tayong ano, gulong pataas. So, ganun siya. Guys, kung magsasakyan kayo, kailangan hands-on tayo. Huwag basta-basta lang ano, aasa sa mga tao hindi natin kilala. Kasi may pakita ako sa inyo mamaya bakit ina-advise ko na mag hands-on tayo. Ayan na. So nakaset na siya. Yan. Huwag masyadong mahigpit guys. Yung ano lang, yung tamang ano lang, tamang higpit lang. Tsaka madaling ano rin tanggalin. Kasi kung minsan sobrang higpit, didikitin yan doon. So tapos na, balik na natin yung ating tools. So basic tools lang yan. Walang masyadong itchy-boritchy. Tools. Ito lang. At ayan.
That's it. Tapos sara na natin. Yan. So guys, itong dagdag kaalaman bakit sinasabi kong walang wag tayo basta sa ibang tao when it comes to our cars. Una sa lahat, hindi sila nagda-drive, hindi sila sumasakay palagi. Tayong sumasakay doon, tayo nagda-drive. So hindi pwedeng hindi mo alam kung anong nangyari sa sasakyan mo. So ito pa, bakit wag tayo basta-basta magtiwala sa ibang tao na hindi kilala. Although na marami namang mapagkatiwalaan, pero huwag basta-basta. Ito naging kaibigan ko na rin, pero itong ginawa sa akin. Bago tayo bumaba, siyempre safety goggles muna tayo. Kailangan pa ba ito? Ito na lang. So pakita ko sa inyo bakit ina-encourage ko na alamin ang bawat parte ng iyong sasakyan at wag basta-basta magtiwala sa ibang tao. Ito, tingnan nyo. Ayun. Bakit may kahoy yan? Yan. Kala ko maglapong na ako bakit may kahoy yan? Diba? Ito pa, bagong pintura to. Bakit may bukol to? Diba? Nakamura nga ako. Bukol naman. Yung ibang part ganda naman na pagkapintura. Talaga. So balik ko ito mamaya. Ayan guys, isa namang matagumpay na Orly Kalikot episode ang ginawa natin para sa ating Chevrolet Trailblazer. So sa mga bago pa sa aking channel, don't forget to subscribe and hit that notification bell. Paki-comment down below kung anong inyong naobserbahan at inyong mga suggestions. Ito ay nakakatulong sa ating channel. Hanggang sa muli, ito yung kaibigan Orly Kalikot.